Hello, ay. Magandang hapon. Ang oras po ngayon ay nasa ano na, 1 o'clock. Pero hindi pa kami kumakain. Ay, yung asawa ko lang. Ako kumain na rin pala. So, bibili ko siya ng ulam dun sa kabila. Yung tapat namin, nagtitinda ng ulam. Kasi, naubusan na siya ng ulam. Nahuli na kasi siya kumain. Ayun yung tapat ng bahay namin na nagtitinda ng ulam. Ayan. Masarap yung luto nila. Kaya, pag sa tanghali, wala yung mga anak namin. Bumibili na lang kami ng ulam dito sa kapitbahay namin. Kasi madalas naman, pag tanghali, kami lang mag-asawa dito. Tsaka yung bunso kong anak. Teka, may tricycle. Ay, salamat kuya. Ay, masarap. Dudoy, ang alaga. Bakal po ating ulam. Ano daw mo yan? Inilang po ating may sabaw po. Dagitono ng bata. Ayan, mga alaga nila. Ang gaganda ng aso nila. May sabaw. Ayan, may sabaw. Ay, ito pala gulay. Tsaka yung baka. Doy! Huh? Ano nga yung pangalan mo, Doy? Doy! Doy! Ganda! Ay, lalaki pala ito. Lalaki itong dog nila. Ayan. Iihi. Ayan, ihi ng ihi kung saan saan. Yung bahay namin sa kabila, ayan. Mag-away-away sila. Hoy, huwag mag-aaway. Sama-sama kayo, tapos magkikipag-aaway kayo dito. Doon lang kayo. Ano, Doy? Nagkikipag-aaway. Tap. Parang baboy. Parang baboy, baka nga yan eh. Parang lasang baboy mo. Sarap. Sarap ng sabaw. Lasang baboy mo. Susaway ka. Baka nga yan. Kuha kita ng kanin. Di pa sila kumakain, Papa? Yan na, maalaga mo na yan. Di pa kumakain. Ayan ang mama ko, guys. Pinapagbalot ko ng pagkain niya para may pagkain siya pagdating niya sa kanyang bahay. Uwi kasi siya sa bahay niya dun sa kabilang barangay. Ayan, para hindi na siya magluto. So, ayan mga kaibigan, nag-iipon ako ng tubig para meron kaming tubig. Napuno ko na yung 2 drum. Yung isa pa. Para magkaroon kami, tubig kami na panglaba. Magwa-washing ako ng ano namin, mga kumot. Kaya hindi ako nakakapaglaba dahil gawa ng laging maulan. So, ubos na yung mga kumot namin. Pati mga supot ng unan. So kahapon hindi ako nakapaglaba dahil pumunta po ako ng Legazpi. Sumaglit ako sa Legazpi City para bumili ng ink ng printer namin. Ayan, ngayon maglaba ang nanay.
Dahil ang dami na naman labahin. Ayan o. Tsaka nandoon sa loob, marami pang nakasabit. Siyempre, wala namang ibang gagawa. Nanay lang naman. Ganitong oras lang ako nakakapaglaba kasi meron kaming tubig. 2 hours ay yung tubig namin. Kasi nga may oras yung tubig namin dito sa lugar namin. Yan, ito yung dirty kitchen namin. Talagang dirty. Sira-sira na kasi yung bubong namin. Oh. Hindi pa mapalitan. Wala pang budget. Kaya dahil mga butas-butas na yan, nilagyan na lang namin ng anong tawag dyan? Trapal. Yung parang sako na kulay blue. Sako na malapad. Trapal yata ang tawag ko. Trapal ang tawag nila eh. Masakit pa yung braso ko dahil nagkaroon po ako ng chikungunya nung nakaraang 2 linggo na ba. Yung chikungunya po, yung sakit din siya na nakukuha sa kagat ng lamok, pero hindi siya delikado katulad ng dengue. Pero masakit sa mga joints. Kahit yung pag maglakad ka sa umaga, pagbangon mo, masakit yung mga, basta lahat ng joint masakit. Yung tuhod mo, yung itong siko, pati yung sakong, yung mga joint sa kamay. Tapos yung una, lalagnatin ka muna ng mga ilang araw. Tapos masakit yung mga joint. Yung parang inaatake ka ng arthritis. Tapos pag wala na yung lagnat, mawala na yung lagnat mo, rashes naman yung maraming rashes. Yung katawan ko nagkaroon ng rashes. Pero hindi na bumalik yung lagnat. Pero yung mga joint pain, ayun, naiiwan pa rin. Kahit 2 linggo na, buwan pa, meron pa rin. Masakit yung siko ko. Minsan naglalakad ako para na akong matanda. Huwag kayong magpapakagat lagi sa lamok. Kami pa naman yung naglalagay lang kami nagsisimbil lang kami ng katol sa sa gabi kasi hindi na kami gumagamit ng mosquito net. Tapos yung mga anak ko malilikot matulog, laging butas yung mosquito net. Tapos ang nangyayari, yung lamok pumapasok sa mosquito net. Tapos yun na yung kakagat sa kanila. Kaya nandoon na sa loob. Tapos nag-electric fan na lang para maitabo yung yung lamok. Lahat kumot at bedsheet, mga supot ng unan yung nilalaban ko ngayon. Sinasamantala ko pag merong tubig. Makagamit ako ng washing machine pag may tubig na marami. Kasi hindi makakaya ng katawan ko yung mga labahin. So, marami kasi kami dito sa bahay. 7 kami. Kaya maraming mga labahin lagi. Mga estudyante naman sila. Yung asawa ko naman, hindi naman yung naglalaba. Kaya gawain din siya. Nagtatrabaho din siya. Ako nagtatrabaho. Ako tumutulong ako sa kanya. Pero
Yung labahin, yung pagluluto, yung paglilinis sa bahay sa akin pa rin. Kaya mas marami akong gawain kaysa sa kanya. Mas maraming gawain yung asawang babae kaysa sa asawang lalaki. Yung asawang lalaki, pag nasa trabaho niya lang talaga intindihin niya. Hindi man siguro lahat, pero karaniwan, kadalasan, yung mga asawang lalaki, pag nasa trabaho sila, trabaho lang talaga nila iintindihin nila. Karamihan sa mga asawang babae, kahit nagtatrabaho sila, iintindihin pa rin nila yung gawaing bahay. Tapos nag-tutor pa ako sa isa kong anak. Maraming gawain. Kaya minsan siguro nagkakasakit na rin dahil sa sobrang pagod, stress. Kaya yun. Iwanan ko muna yung ginagawa ko. Balikan ko pagkatapos na, kasi nagbabanlaw na rin naman ako, tapos pabcon ako para medyo mabango. Ayan, maaga po ako nagsaing ngayon dahil yung mga estudyante ko uuwi sila. Gusto ko may kanin pag dating nila, kasi kumakain sila ng kanin. Gutom yun sila pag galing sa school, kaya gusto ko lagi may kanin sa hapon pagdating nila para kakakain sila. Tapos maghahatid din kami ng pagkain ng biyanan ko, kasi umalis yung kapatid ng asawa ko, may pinuntahan. So maghatid muna kami ng pagkain ng matanda na, kasi yun nasa 90 plus 91 na siguro yun. Kaya hindi niya na kaya magluto ng, saan ba yung basurahan namin? Hindi niya na kaya magluto ng pagkain niya. Kaya kailangan bibigyan na siya ng, wala, damage naman itong nabili ko. Wala, sira yung mga takip. Bumili kasi ako ng disposable na lalagyan para pag naghahatid hindi ko magagamit yung mga baonan dito, kasi ginagamit ng mga bata yung baonan namin. Magbabaon sila ng pagkain sa school. So pag ito na disposable na lalagyan, kahit hindi ko nakunin, bumili ako ng isang balot para tuwing maghahatid kami ng pagkain, kahit hindi na namin kunin yung mga lalagyan. Ayan, sira naman yung mga sira yung mga ano niya. Wala, lahat naman sira. Hi. Sira. Pili na lang ulit ako sa susunod na araw. Baka prepare ko yung ulam niya, at yung kanin. Maghugas muna ako. Hugas muna ako ng malalagyan. Tapos na yung pinawashing ko. Ay, mga kaibigan, ang ulam. Sobrang lakas na ulan. Sobrang lakas. Kanina, uminit konti, tapos ayan na naman. Bumalik na naman ang ulan. So, ito na, sampay pa ako. Ang dami kong nilalabhan. Hindi naman matuyo-tuyo. Wala kasi akong dryer. Nasira yung washing machine namin na may dryer. So, mabuti na nga lang, nakauwi na yung mga estudyante ko galing sa school. Hindi na sila inabutan ng ulan. Buti na lang, kasi mababasa na naman sila. Kahit may payong, nababasa pa rin.
Sa sobrang lakas. Saka yung mga sapatos, medyas nila, nababasa talaga. Ayan mga kaibigan, maluluto po ako ng ampalaya. Dahil wala kaming uli ngayon, dito muna ako magluto sa maliit na electric stove. Walang uling, walang kahoy, puro basa dahil nga tag-ulan. Ito yung lulutuin ko na may itlog. May kanin yung sando ko kasi ginamit ko sa kanin, pero malinis naman yan.